Magandang araw mga bata maligayang pagbabalik sa Araling Panlipunan para sa ikatlong baitang. Tayo ay nasa ika na linggo ng ikatlong quarter. Ang ating aralin para sa linggong ito ay tungkol sa mga pangkat ng tao sa aming rehiyon. Sa araling ito, matutukoy at mailalarawan mo ang mga katangian ng mga pangkat ng tao sa mga lalawigan ng ating rehiyon. Sa iba't ibang panig ng ating bansa, naninirahan ang mga pangkat ng tao. Nakikilala ang bawat pangkat sa kanilang mga pagkakakinanlan. Ang grupo o pangkat ng mga taong sama-samang naninirahan sa isang lugar na may sariling wika, kultura, tradisyon at paraan ng pamumuhay ay tinatawag na pangkat etniko. Mayroon silang mga katangian na kakaiba sa ibang pangkat. Sila at ang kanilang natatanging pagkakakilanlan ay itinuturing na mahalagang bahagi sa kabuuan ng kulturang Pilipino. Ipapakita ko naman ngayon sa inyo ang mga larawan ng ilan sa mga pangkat etniko sa ating bansa. Aita Tagbanwa Mangyan Ifugao Kalinga Maranao Tausug Batjao at ang mga Tagalog. mga pangkat ng tao sa rehiyon 4 e Calabarzon. Karamihan sa mga naninirahan sa mga rehiyong matatagpuan sa gitna hanggang silangang bahagi ng isla ng Luzon ay mga taong nabibilang sa isang malaking pangkat na tinatawag na Tagalog. Ang Tagalog ay nagmula sa salitang Tagailog na ang ibig sabihin ay nakatira sa baybaying ilog. Ang mga Tagalog ang isa sa pinakamalaking pangkat etniko sa bansa dahil sa lawak ng distribusyon nila sa buong Pilipinas. Tagalog ang pangunahing pangkat sa mga lalawigan ng Cavite, Batangas, Bataan, Bulacan, Aurora, Marinduque, Rizal, Quezon, Mindoro at National Capital Region. Ang mga Tagalog ay biniyayaan ng mayamang lupa at dagat, kaya naman ang pangunahing hanap buhay nila ay pagsasaka at pangingisda. Tagalog ang pangunahing wika o dialekto ng mga taga region 4A Calabarzon at ng Mimaropa, NCR, pati na ang ilang bahagi ng rehiyon 3. Ang mga Tagalog ay kinagigiliwan dahil sila ay masayahin matapat, maawain, mahusay sa pakikipagkaibigan, katalinuhan at kalinangan. Ito ay bunga marahil ng lapit nila sa kabihasnan, komersyo at pamahalaan. Magtungo naman tayo sa isa pang kilalang pangkat etniko sa Rehiyon 4A Calabarzon. Ito ay ang mga Aita ang tinatayang kauna-unahang mga taong nanirahan sa Pilipinas ay ang mga Aita. May katangian sila ng pagiging maitim ang balat, makapal na labi, pandak at kulot ang buhok. Maraming mga Aita ang matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng Luzon, lalo na sa Hilaga at Silangan. Maraming tawag sa kanila tulad ng Aita, Agta, Ita at Negrito. Tinatawag din silang dumagat sa mga lalawigan ng Quezon at Rizal. Ang pangunahing hanap buhay ng mga Negrito ay pagsasaka at pangangaso dahil sila ay matatagpuan sa kabundukan. Magtungo naman tayo sa pangkat ng mga dayuhan na nagmula sa ibang mga bansa at nananatili na sa bansang Pilipinas. May mga pangkat ng mga dayuhan ang naninirahan sa mga lalawigan sa ating rehiyon. May ilang pangkat ng mga Chinese o tinatawag na Chino. Halos lahat sa kanila ay mga negosyante. Mayroon ding tinatawag na Indian na nanggaling sa bansang India. Sila din ay mahilig magnegosyo. Ang ibang pangkat ng mga tao na dumayo sa ating rehiyon at permanente ng naninirahan dito ay ang mga Amerikano, Espanyol at Hapones. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig.